si Askal. Magkaiba ang karanasan ni Loro at Askal. Si Loro ay alagang-alaga ng kanyang amo. Inaayusan at pinapakain siya ng kanyang amo. Maraming natutuwa sa kanya at ibig humawak sa kabila ng palalo niyang bibig. Si Askal ay walang nagpapaligo kaya galisin. Wala siyang amo kaya siya ay palaboy-laboy sa lansangan. Siya ay madalas sinisipa at pinandidirihan ng mga tao, kaya lalo naging kawawa. Minsan, namasyal ang mag-amo. Nakita niya si Askal. "Ew, kadiri! Maligo ka nga! Ang baho mo!" Sigaw ni Loro kay Askal. Siniraan pa niya si Askal sa ibang mga hayop na nagdaraan. Hindi siya pinansin ni Askal. Bagkus, tuloy lamang ito sa pagkakalkal ng basura dahil sa gutom. Isang araw, nakita ng pusa si Loro at gustong kagatin. Tinangkang lumaban ni Loro sa pusa, ngunit mas malaki ito sa kanya. Sinakmal siya ng pusa at iminasiwas sa kalye. "Aray ko! Masisira ang maganda kong balahibo!" Sigaw ni Loro. Mula sa isang dako ay biglang sumaklolo si Askal kay Loro. "Aray ko! Kawawa naman ang balahibo ko!" "Salamat sa iyo, mabantot at galising aso," wika ni Loro. "Nagpapasalamat nga ng lait naman." Naiinis na wika ni Askal sabay alis. Bumalik ang galit na pusa. Kinagat niya muli si Loro sa liig, katawan at sa buntot. Wala siyang nagawa kundi ang sumigaw hanggang sa mawalan ng malay. Hindi matiis ni Askal si Loro, kaya iniligtas niya ito sa kamay ng kamatayan. Binantayan ni Askal si Loro hanggang magkamalay. Dinala niya ito sa tapat ng bahay ng kanyang amo. Pinagsisihan ni Loro ang mga nagawa niya kay Askal at labis-labis ang pasasalamat niya kay Askal.